Disney prince at princesses at mga Christmas attires gaya na lamang ng Santa hat, ito ang mga cute na kasuotang inirampa ng 33 chikiting sa ginanap na fashion show sa Paskuhan sa Kapitolyo ng Pangasinan noong ika-7 ng Disyembre. 4 na taong gulang na si James, nagalaala din with matching magical carpet. Nakakatuwa kasi first time niya nakasali sa ganito tapos winner pa. Siyempre, hindi rin mawawala ang iba't ibang palaro na sinalihan ng mga kabataan at maging kanilang mga magulang. Pagkatapos ng palaro, nabigyan din sila ng mga regalo galing mismo sa economic sector. Masaya. Nag-enjoy yung mga bata. Kasama namin mga bata, mga 7 ata. May pagkuha tsaka manugan ko. Hinarana naman ng mga empleyado ng economic sector sa Kapitolyo ang mga Pangasinenseng dumalo sa nasabing programa. You better watch out, you better not cry, you better not Isa pang highlight ng Paskuhan sa Kapitolyo ay ang Pangasini Adbaybay o film showing. Movie and Chill pero Christmas edition. Dito, tampok ang iba't ibang mga sikat na Christmas movies. At para sa mga Pangasinense na gustong humabol sa film showing, ang huling araw nito ay gaganapin sa December 29. Iba't ibang mga aktibidad pa ang dapat antabayanan ng mga Pangasinense. Ito pa rin ay alinsunod sa layunin ni Governor Ramon V. Gico III na magkaroon ng masayang pagsalubong sa Kapaskuhan ang mga Pangasinense. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.